Okay, pakinggan na natin si VP Sara Umiyak. As always. ...lang ng dalawang tao. Sino? siya ni Congressman Zaldico okay. at ni Congressman Martin Romualdez. Bra, nani siya, sisi tayo. Halimbawa ko dito? Hindi naman, hindi naman yan totoo. Kasi, uh, well, pakinggan na lang din natin si Marcoleta. Kasi gusto ko munang pakita sa inyo na at doon pa lang sa idea na yon is kasi nawalingan 'yon kasi 'yon in the sense na binigyan, last two budget hearing naman nakuha niya yung gusto niya kinontest lang yung uh, yung long last one is yung uh, yung confidential funds okay ngayon kasi kinokontest na lahat kasi yung mga mata mga batang kongresista ay kino-question na sila. Mamaya, sa, -sa ano hin natin 'yan, isa-isahin natin 'yan. Pero I just wanna show you na pinagbigyan naman siya nung mga nakaraan. Okay? I I don't understand kung bakit biglang may ganito. Eh ngayon kasi ang daming inexpose sa kanya ngayon. Grabe yung budget hearing niyan. I will highlight some of the uh, the few yung mga panlulustay ko no, which hindi, hindi nanggaling sa akin kasi Kowa yung nagsasalita kanina eh. Ito muna kayo Marcoleta, pakinggan natin. Not, no less than the presidential oh. okay. son, our own senior deputy majority leader stood up okay. and said that in line with the time-honored tradition of according courtesy to the office of the vice president. Ito yung tinutukoy niya, particularly uh, this was a year ago. Pakinggan natin to. Vice President Sara Duterte breezes through a House Appropriations Committee okay. hearing on the proposed 2.385 billion peso budget of the Breed Office of the Vice true. President. Ilocos Norte Representative and Presidential Son Sandro Marcos moves to terminate the hearing out of Parliament to recur to Yan, uh, yan yung nangyari nun. Kasi dati, wala pa nung uh, confidential funds. Or meron na nun, kaso iilang-ilang ilang kongresista lang ang nag-scrutinize. Hindi pa nila alam yung buong detalye noon. Okay? So Ayan, 10 uh, minute daw ni uh, Sandro Marcos himself, the, the presidential son. Ibig sabihin, uh, kung gano'n ka hirap ngayon, ganon kadali well, <laughs> leagues apart. Kumbaga yung dali ngayon tsaka dati. The reason why is that hindi pa ganun kasi kapotok yung ginagawa ni Sara Duterte sa kanyang office. Ngayon kasi, in-scrutinize talaga lahat ng points ng uh, ng kanyang budget. And maraming na discover yung mga kongresista. Hindi naman ang nag-scrutinize noon ay si Martin Romualdez at saka si uh, napanood ko <laughs> dun sa limang oras na 'yon kasi napanood namin lahat 'yon eh. Dun sa lima, limang oras na budget hearing kanina, wala naman dun si Martin Romualdez at saka si zaldi ko eh ang nandoon yung mga batang kongresista ngayon umiiyak kasi to Hindi time honor tradition kasi well that's true pero that time honor tradition is superseded by the constitution ano ba yung constitutional uh, rights ng mga kongresista or uh, constitutional obligation to be exact is to what to scrutinize the budget of every department so ngayon kasi totoo lang it's full of young congressmen. Young congressmen, ah pa papakita ko sa inyo yung parang for me pinaka-highlight nito ah. But for these okay. SOS and EOS, actually Madam Chair in this juncture, I was supposed to ask the Office of the Vice President if there was any studies conducted as to the locations of the satellite offices and extension offices. But as there's no representative, I will have to forego this question, uh, Madam Chair. May we ask the ECOA based on their reports and the previous administrations, were satellite offices and extension offices constructed by previous administrations? Um, on my knowledge, uh, based on my knowledge, um, the office, the previous uh, office, office of the vice president or the previous administration for office of the vice president, does not have a satellite offices. No satellite offices. Thank you. Okay. So eto yung Office of the Vice President Satellite Office in Mindanao. Nakikita nyo naman yan. So, ang budget proposed for this uh, kind of offices is between uh, 53 million pesos to 80 million pesos in a year. Okay. So, kaya na lang bahalang mag-decide if this is even worth a million pesos a year. Kasi mukhang maliit na bahay lang yan at saka mukhang nasa... Well, uh, that, this is why it's important to scrutinize a budget kasi baka kung saan saan dinadala yung pera ng taong bayan. Eh. Yes, it is true, totoo na may time-honored tradition tayo, pero that will always be superseded by what is in our Constitution, that it is the constitutional obligation of our uh, mababatas to scrutinize this budgets uh, budget na binibigay nila sa bawat ahensya. Nakukuha ba mga kamatis, mga kaibigan? This is the problem now. Eh kasi wala siya doon para uh, yung mga claims niya of uh, kunya ang claim kasi ni Sara Duterte ngayon di ba si house speaker at saka si uh, uh, yung isang congressman si Zaldico ang ang may hawak daw ng budget well she should she should have defended that here di ba so kung meron pala siyang problema doon sa mga ibang kongresista she should have just come mas malakas sana yung dating eh, pero nahinaan ako kasi nasa controlled environment siya na walang makakapag-question sa kanya. Di ba That's a very scary leader kasi hindi siya, ayaw niya talaga maging accountable doon sa mga ginagawa niya. It is good that this young congressman, congressmen are actually the one leading the charge towards her. Pinaman niya, o ba, ana? Andiyan ba si Romualdez at saka si si Saldi ko nandiyan pero ilang minutes lang siya nagsalita 2 minutes Three minutes most of the questions were fired by this young congressman na kino-question yung position niya as uh, a budget eh ngayon wala siya doon to answer all of these questions yung mahal na renta actually meron pa yan may mas matindi pa diyan yung sa Nutriban expired na Nutriban i kid you not nandiyan lahat yan pakinggan natin yung sa Nutriban Madam hmm. chair um para ko nagde-daju ng DepEd ano oh. yung mga na-expire na pagkain, at saka powdered milk. Mm. Ipina, sinasabi nyo po, ayun din yun yung tanong ko eh, sinasabi nyo po na yung uh, powdered milk, cereal drink, instant coffee, um, pinamahagi siya during the emergency response activity. Pero ito yung kung kailan malapit ka. na, yung expir expiration date oh. ng mga items. oh Madam Chair, so Siyempre, hindi ko naman kayo matanong kasi OBP yung nagano no ano? No. Oo nga. So, wala nga siya, siya doon. That's the problem, mga kamatis. Kita mo, sino ang magko-question sa kanya dyan sa platform na yan? Eh, lahat dyan sa platform na yan. Sa, sa, I think sa SM na ito, eh. ba diba? Wala. Wala naman magko-question sa kanya dyan, eh. No one will scrutinize her dyan. Puro yes man ang nandyan. Unlike dito, itong mga batang kongresista na nirereklamo ni Marcoleta will question her with appropriate questions. Okay? O, oh, di diba doon na lang sa renta, dito na lang sa Nutriban na expired. Paano nangyari yon? Humarap kasi siya dyan, tapos ang nangyari sa kanya, she got mauled with evidence. Hindi naman siya binastos doon. Pinakitaan siya ng ebidensya and hindi niya masagot ini-stonewall niya lang, eh kailangan niya ng sumagot kasi pag hindi siya sumagot, lalong bababa yung kanyang ratings ngayon. Kasi mababa na eh. Nasa 25% na lang eh. Is this the president that you want, mga kamatis, mga kaibigan? Hindi accountable sa mga ginagawa niya. Putting the blame game sa mga kongresista, it's, it's sad to see, mga kamatis, mga kaibigan. Anyway, yun lang naman yung sa akin. Ang lagi ko namang sinasabi sa inyo, Come 2028, please vote wisely. Genge mga lords.